Okay, so hello guys, welcome back to my channel. So this is Probisayahanan again, and karon mag-unboxing ta sa akong order nga ring light. So karon ako ay so ato ni siyang i-check. So bali ano siya ang stand. Ako na siyang gikuan og bubble wrap. So yun pang tanggal yung bubble wrap, tapos kani tawag kay amo ni siyang check kanina sa pag-abot pa lang, okay, para at yung ma-check kung na ba siya defect. Okay, so karon na to siyang i-assemble. Okay, so i-try na to ang lights. Okay, i-try na to ang lights ha. So let's try the lights kung ano sa effect na yan. So ayan. So finally naabot na din siya. Dili na kayo siya naabot, wala na dyan siya naabot yung sa kasimana. So ano siya. So this is not sponsored, but ayan. So manihang LED oil 10 ring light, fill light and beauty face, make face and eye in beauty, night core extreme multiple color temperature, then the ang pili din akong color is black. So ayan. Karon 26 cm. So manan siya manan ni so na iyahang yan. So okay, so kasyara sa liog. Okay, so maniyahang cord kay bali dili man siya bluetooth na kuan. So maniyahang kumbaga maniyahang clicker. So mani ang power on, minsan power on niya kani. Okay, so power button, and then kani paghinay sa light, and then pag change sa color o pagpakusog sa color sa lights. Okay, so mani siya. And then mail. So mail niya, then let's try natin i-choke sa power bank. Okay, so nisiga na siya, nisiga na. Okay, so this is the light again. Okay, so this is the light. So ano niya available white. So then kinayan, let's mana na yung kinayan niya. Sunod ipakusgan. So mana na ang kinakusgan niya nga siga. So ang color mani ang medyo so medyo yellowish, and the other so man yung pinakaputi. Okay, so dili isa mo blink dili siya mo blink. Let's try. Okay, so nandun siya. Nandun siya on. So finally I have this kay namin diri nakitaan ani diri, and then it's more pricey, like it's worth 450, and then kanisha is nabayaran ako is 367 to be exact, and nakasave pa ko, diba? So 288 ni siya ang iyang price, and then with the shipping fee of
less than 100. So the total of 367, and compared to the 450, then the same size, 26 centimeter, and 3 colors available also. So this is worth it, right? Okay, so worth it siya with the price of 300, I mean 288. Yeah, so now I will try to this one. I will try to connect na nato kaniyang cellphone holder. Yeah, cellphone holder. So let's wait. Okay, so I have here gani kay damage naman nga phone, hindi naman ni siya mugana kay naguba yung LCD, and plan to repair, but it's really expensive, so we decided na lang to earn and then to buy another one, diba? So now let us try. So rotate siya either portrait or landscape. So this one. So manay nakanindot niya kay igor siya nimo barahon lang siya nimo, and then that's it. Look, this one, and then this one day. So yeah, mani ang iyahang adjustable kuan. This one, so pwede siya nimo. So, hindi ba niya siya nga phone kay mahal-mahal sa niya siya, tapos running kapayar na nato soon. Okay, so ano niya siya. So next is i-off sa niya nato kay ito sa ning i-check ang iyahang stand. Ang nakanindot ani niya ano makaingon ko worth it, because look at the stand, so very see, so very strong, diba? So very strong. Ayan ko okay, sige ano siya, so maniyang gitas on sa kuan niya ang tiil, and then maniyang batanan. Organ ka medyo kahit naram din eh. Okay, so hindi siya katas. Itong suklon is nasa mga siguro 1.5 meter, diba? So nindot and so kagani na-check na ako, nakatingin ako what is the purpose of this, kay akong try og kanang connect, akong gitry ni siya kani nga button dire, ako ni siya gitry og paana pasigo, dili man siya masigo. So ako na discover nga ibton day siya, ibton kay wala di gihapon siya og kanang ruska, so hindi tripan na igo na kasi nagpipon di. So, sa ito na ni is screw. So, alright. Then, ito ang hugdan. Okay, so kina siya, and then bugat po din siya bugat po din siya. So so kanisad siya ihugot po siya pag matuyog, siya matuyog ka na. So
lisod. Okay, so muna na imong forma. So, pwede rin pa nimo magamit like mag-selfie. Yeah, selfie style. Diba? See. So, ano naman na siya pagkan. Mga effect na lang sa mga video. So, yun, na siya. So, marag dugit-dugit style na ba? Marag tukay. Tay. So, ayan. Ano siya ang so, akong feedback or ay kung ma-rate ani is maka-rate ko ani og 5 kay ang price is affordable lang, and then ang shipping po niya is gamay ra cost, and then ang shipment is dali ra siya, wala ra siya ni abot og 1 week. So pag order na ako ani is na dadayon na siya na pick up dayon, and then for a couple of days is na finally I get I have this one. Okay, so so let's try again for my sa akong next nga vlog. Kunin siya i-try, and I will so I mean for now di ay ako sa i-try nga kani akong gamitan without the light, I mean without the bulb. So ato ni siyang kanan. Okay, so wait lang ha. Okay, so mana na iyang forma, wala kanang suga, as you can observe, diba? As you can see, wala na siya perfect kana gid siya, or completely din na ang akong likod. And now let us try to swap the color. So itong hinayan, i-reduce ang color. Okay, so na yung pinakangit-ngit, and then pinakalandag. Okay, so wala, and then ito na itong line color. So mani siya medyo yellow, ayan na yung color. And then next, so kani medyo nasa sa in between, diba? So dili kayo siya landong, and then ano pa niya kinakos-conceal ka. Okay, so matutanan akong sa akong review diri sa akong kaning item, and then kung ma-rate ani, as I said earlier, na maka-rate ko ni og 5 tungod kay mga rason. Okay, so guaranteed and recommended to sa item, and this is really worth it, and all we need to do is to take good care of this para mulong last good siya, diba? Kay not all expensive mulong last, not all cheap item nga dali ra pud siya makuba, diba? So it's depend upon the beholder, diba? So ayan, napaw na siya, automatic siya mapaw kung dili na siya magamit. So iwan na po nato. So to siya, guys. Thank you so much for watching this video. I hope na diba? So I hope nga kanang gusto nga mo mo palit ani or avail, so you can comment below, and then ako na siguro i-attach ang katong akong i-orderan ani para at least na maka-order mo sa iya, ha. Okay, so thank you guys, and once again, see you on my next vlog. Bye bye.